Gagamitin ko na lang yung kung hindi linggo, isisingit ko na lang sila kahit abutin ako gabi para alam nila. Sa YouTube channel yan. Nagbago na nga mukha mo. Hindi ka tulad kanina. Malaki na nga pinagbago sa iyo. Namumula na, di ba? Tumatalaki yung katawan mo. Tataba ka na yan. Tingnan mo siya mo, malaki na ulit. Malaki mo dati, 83. Babalik ulit. 83 kilos, ngayon 65 na lang. Kaya nga wala makita sa doktor eh. Isipin mo yung doktor, paano niya posible yan, hindi niya makita. Ay, gusto pa ng doktor ngayon, puro noscopy ako. Pag wala makita ng doktor, paulit-ulit ka pumupunta kay isang doktor, mag-isip ka, isipin mo, bakit hindi tumatalab at hindi makita ng mga x-ray o CT scan, kamasa yung chan ko. Ano kung ano? Ultrasound. Oh. Ibig sabihin, CT mula sa puso mo, bakit gano'n? Di pumunta ka sa magagamot. X-ray, blood thin. Oh. Pag wala siya nakikita, ibig sabihin, may nagpakain sa yung dasal. O meron nagkarasal sa'yo. Baliktad sa'yo. Sabi namang gagamot mo, ay nagulay siya. Tapos ano pa? May galit sa kanya. Walang galit sa kanya. May nanggagayuma sa kanya. Nakakain siya na may panalangin. Mabuti nga, lumilitan siya niya, hindi pinapalaki. Alam mo, dapat malaki ng tiyan mo eh. Kaya ay biniro ko siya. Lasing ka ba, kuya? Tapos ang mukha niya mapapla. Huwag ka magpapasakot sa kadiliman. Kasi mawawala lahat ng swerte mo. Mahirap bumalik sa 0-0. Alam mo, pandemic na yun. Yung bis pa upo ka na sa bahay, napupunta ka sa nanapatresa. Sa YouTube channel nila yan, ha? Hindi Facebook yun siya. YouTube channel. Nahanap ko yung yung pelikula, may nalabas na ba? Tapos na. Sabi ko eh. Kaya ako pa nagpa-interview ako sa Channel 7. Hindi pa ako nagpapa-interview doon, ayaw ko. Ano ka na-interview ka na? Channel 2. Ah. Ayaw ko sa Channel 7 kasi marami judgmental. Sisikat ka. Hindi na mayos. Huwag mo gagalalan mo. Sige pa. Sige. Hindi na mayos. Relax mo lang. Swerte ka na agapan yung dasal sa'yo. Hindi biro yung nagpapakain ng dasal. Ang napakain ka ito, mahirap nila tayo. Mapapagin ka po siguro. Yung magandang mapapagin ka sa kagandahan niya. Relax. Relax. Tataba na to. Wala na panalangin. Makakaulit ka na. Madawal happy. Salamat ka na sa Diyos. Magaling ka na. Higa mo. Hindi na mayos. Nanasakit niya. Tatalo lang kayo. Tingnan 3 beses. Sige pa. Straight ang katawan. Tatalo lang kayo. Wala. Namula na lahat ng katawan. Namula na ang kuko niya. Namula na lahat ng kamay niya. Hindi na mabuklan nila, di ba? Kaya nga, nakaupo siya doon para siyang kala ko lasing. Kaya ako nga siya biniro, lasing ka ba kuya? Tapos sumagot siya ng hindi kita gagamot.
Hinga pa. Last. Hangin. Last lalim. Tapos na tayo rito. Higa ng patagilid. Naglit ka naman ako ay sakit na nasa mo. Hindi naman tayo natagalan. Kita mo, 6 na minutes, 6 minutes lang. 5 minutes lang siya naglinis sa split one niya. Hindi naman tayo tumagal sa paglinis sa kanya. Pagkat ko naghahanap ng number. Pagkat ko naghahanap. O, kita mo, mutot na rin siya. Bumas na lahat ng hangin. Basurahan. Straight. Hindi, minsan nautot talaga yan dyan. Lumalabas yung hangin, nababalance kasi siya. Sakit niya, dasal eh, may dasal siya eh. Biyag pa ng konti. Huwag ka na. Hinga. Nakita mo nga rin yung babae, utot nga rin kanina yun. Yung nakalive ako. Ang babae, pati din yung lalaki. Hindi nila mapipigilan kasi gagalaw yung hangin. Upo ka muna dyan. Hindi na siya mukhang nasa tingnan. Nakakatulog na yan. Naku, makakatulog na ng maayos. Lumaki na yung tiyan niyo. Oo nga, lumaki. Tingnan mo yung tiyan mo, lumaki na. Kanina, wala yan tiyan kanina eh. Matigas. Dati malaki, mas malaki daw ako. Hindi, siyempre, pumayat kayo, Wala natural. akong sagot eh. Ganyan na lang ang sakit ng tiyan mo. Ay, ganun na lang kalaki. Lumaki na yung tiyan niya. Bumalik na sa dati. Hmm. So, may nahin siya. Okay na. Tingnan mo yung tubig. Para madasalan ka na. Lagyan mo muna ng langis yung asawa mo. Yan pala. Ganyan ako pala ito. Lagyan mo siya ng langis. Buong likuran niya, buong dibdib ang tiyan niya. Para makontrol yung pagpasok ng dasal sa loob ng katawan niya. Okay na yung asawa mo. Nagbago na mukha niya sir. Ano pakiramdam mo sa sarili mo? Okay na. Okay na. Yung dasal na pumapasok sa katawan mo, lumabas na yung 3/4. 1/4 na lang yan. Ayaw mo pa pala ba siya na o ito na? Magpapalabas yan doon sa dunya mo pati sa iyo. Mamaya makakatulog ka na eh. Pag sumakit ang tiyan mo, pumunta ka na sa CR. Lalabas yan. Pag kumukulo-kulo na siya, ibig sabihin, pagka lumabas na yan, huwag mong kakalimutan uminom ulit na may dasal. Sundan mo ulit siya. O, pagka dudumi ka at ihi ka, uminom ka agad ng tubig. Kasi nilalabas yung sakit mo sa tiyan. Kasi ano eh, may halo kasi yung gayuma yan. May halong gayuma. Lumaki na yung tiyan mo. Ang mga ganun. Maswerte ka. 9 minutes lang tayo. 5 minutes yung paglinis natin. Kompleto sa alignment. Akin na yung tubig niya. Tapos na siya. Pagkadasalan ko na ng tubig. Sige, lagyan mo pa siya na lang sa mga braso niya. Pati sa batok niya. Hindi ka na babalik. Nakuha na natin sa kanya. Babalik na ako sa Andago. Pumirmis na yung tiyan mo, bumalik na sa dati. Wala kang tiyan kanina eh. Bang gumanap yung Maswerte ka, lumabas yung araw na yung sakit mo. Hindi na pinatagal ng Diyos. Kasi pag sumakot yan sa buong katawan mo, lolotay na katawan mo. Yung pinti mo liliit. Lahat ng ginamot dito pumunta na may kasal, unti-unti na apple mo dito. Ang binti ko. liliit yung binti mo. Lahat ng katas mo sa katawan mo pupunta to sa tiyan mo. At saka parang nanunguyo pa. Tapos nadadry. Nagkakaroon na Nag-dry sila na, sila. dry na yung ano. Pangalan. Dito. Perez Millares Jr. Pangalan ng asawa mo, isasama na natin. Ha? Middle name.
Buena. Abilito. Pangalan ng mga anak mo. Para isang tubig na lang to sa tubigan nyo para makainom kayo sila. Pangalan ng anak mo na lang. Liberson. Wilberson Millares. Sherwin. Warren. Benson. Wala na. Ayan, pangalan yan. Wala pa. Wala pa, babae lalaki. Umupo ka nga rin to. Tama na yan. Hindi. Kasi yung asawa mo. Hindi mo alam kung babae lalaki. Pikit. Pasinta rin. Ang Diyos Cristo Jesus Nazareno. Nararamdaman mo siyang gumagalaw? Na, diba? Nasa gitna siya ng palad ko. Para sa yung Jolene sumusunod sa palad ko, diba? Oo. Lalaki yan. Mabilis siya sumunod. Pag babae kasi, tamad eh. Tamad siya Hindi umikot. ko lalaki. Ha? Lalaki na lang. Lalaki siya. Pero ayoko lang magsamali, baka magkamali ako ha. Pero importante, lumabas siya ng maluwalhati at malusog. Naramdaman mo? Anong ginagawa niya doon sa gitna ng palad ko? Para siyang magnet na nakadikit sa kamay ko. Dadasalan ko na lang siya. Kaya po, sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Kaya po. Tama na. Hindi. Listen mo chat kami. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Binabasbasan kita sa pangalan ng aking Ama na si Jesucristo, na si Jesus Nazareno. Ikaw ay lalabas ng maluwalhati sa iyong ina at makinig ka sa kanya. Bilang alipin ng aking Ama at naririnig mo ito. At ilayo ka sa lahat sa sakit, trahedya, sakuna, dispa sa pangalan. Ang lahat ng mga masasamang espiritu o elemento, kung sino mang makaamay sa iyong mga asmaw, anumang elemento, ay binabasbasan kita upang hindi ka nila mataglalok sino man makusog sa iyo at lahat ito'y tatandong. At lalabas ka naman ng pati at may takot sa Diyos at pag-ibig at kapayapaan. Naniniwala ko sa araw na ito ay binabasbasan ka ni Jesucristo. Amen. Luwalhati Espiritu Santo, naging payapa sa pangalan ng ating Ama na si Jesus Nazareno. Amen. O, naramdaman mo? O, di ba? Masaya na siya. O, hindi. Hindi pa pala. Babasbasan ko pala sa mo kasi mayroon pala siyang dasal. Malakas ang talag niya. Makinig siya no. Maganda. Ay, na-flat. Nakakano na lang kunan. Ang laman na. Ayun na, walang laman yan. Flat eh. Papalam ka na. Sa YouTube, teka lang. Sa YouTube channel tayo eh. Shoutout mo yung taga, ano mo, trabador mo. Oo, paalam na kami. Uwi na kami. Oo, Okay sige. na, magaling na. Lumaki na yung tiyan mo. Maswerte ka, nagapan mo yan. Nagbago yung kulay mo. Yung balat mo na. Nagiging maayos na. Pati yung mga kuko mo. Hindi, tsaka parang nanilaw pa nga ako nun. Ngayon, hindi na. Nagkaroon na ng kulay yung mga kuko mo. Kala ko kanina lasing ka, binibiro kita. Pero alam ko naman di ka lasing. Biniro lang kita. Kasi maputla ka, para kang hindi makakaano. Okay na. Salamat sa inyong lahat ha. Taga Marilao, Bulacan pala kayo. Ay, Kalumpit, Bulacan. Mega siya sa Kalumpit, Bulacan. Thank you so much. Ano yan? Gayuma. Nakakain. Salamat. Apo, salamat na.
Sige, salamat.